go. Ano po, pinang blunt pero not too blunt. Kasi mayroon combination eh. Seamless yung ano, seamless yung mga baby lights plus yung natural or base color niya. Ang tawag ay? Babasahin natin, huwag tayong kain ng kain. Ang tawag ay? Baby lights. Yan, sumusunod. Next is, ano next? Baby lights, mga baklant mo. Ano sunod ang baby lights? Hindi, yung highlights eh. Ang sunod ang baby lights? Daddy lights. Chunky lights, okay? Pag sinabi natin chunky lights, yan yung mga client na Christina Aguilera, Britney Spears, mga Japan-Japan. Kung ba kayo nabagyan sa ako, pag nakita ko may makapal dito, it's either ang tingin ko sa'yo, artista ka or dancer ka. Yan yung bata ako, nakakita ko ng may makakapal dito. Paps, tricks, ang tawag sa kanya ay? Chunky lights. Chunky lights, parang nakatutok lang isang pagkain. Nasa pineapple, chunky ito. Pag sinabi natin chunky light, makakapal yung kuha natin. Okay? Pag ganun yung technique natin, normally, yung klase ng creation na binibigay natin sa client natin, ano po, attention seeker, papansin. Kasi merong isang makapal dito, ito parang lakad, tapos makita mo, may makapal dito, may makapal dito, hindi ka mapapansin. So kung yung client nyo papansin, ang bibigay mo, napapansin ka. Itong bagay sa'yo, chunky lights. Okay? Next is dimensional highlights. We have to correct our terms kasi in the last, ano, hindi masyadong makorrect ng mga brands eh. May tawag dimensional highlights. Pag nakakita ka ng tone na merong baby lights, may medium lights, tsaka chunky lights, tapos normally it comes with three tones, hindi 3D yung tawag, ang 3D electric pan. Ang tawag natin is? Ulit, babasahin, lalakasan, kung di magkakabackshot, ang tawag ay? Very good. Mga masunurin, ayaw mo gabackshot. Okay. So normally, balita natin yun. Pag dimensional highlights, merong super blunt, merong medium, tapos merong normal level lang. So tatlong level yan. Okay? Ang tawag sa kanin is dimensional highlights. And of course, yan! Paborito ng mga mapshi, hombre. Diba? Paborito ng mga ano, transgender, tsaka mga pamintang-pilipaminta, hindi naman talaga. Hombre! Alam mo kung bakit? Hindi naman kasi talaga hombre, ang ibig sabihin ng hombre, lalaki, ano? Pero, sa French word, it's pronounced as hombre. Hindi hombre, ha? Hombre! Ang ibig sabihin ng hombre, coming from the French word, deep dive o dulo lang. Ako nung nakita ko yan, yung mga babae nakita ko, may gulay gray, may gulay red, may gulay ash. Iba-iba yung kulay. So pag nakita mo may kulay yung dulo, ay ma'am, naka-ombre ka. Hindi ombre ha, it's ombre. Oh, kain na kayo dyan. Next is sombre. Okay? Pag sinabi natin sombre, sombre or sombre, it's a soft version of ombre. Kung yung ombre, ginagamit na natin ng bleaching powder, ang soft ombre or sombre, ang ginagamit natin, color lang or highlighting color. Ang tawag sa kanya ay? Diba? Purong-purong na yung mga bumakay yung pagkain. Okay? Yan ang tawag natin sa kanya, ombre and sombre. And of course, after those technique, meron pa. O, hindi, nakalimutan ko na ilagay dyan. Gulo sila, o yan pala yun. Meron pa yan, after ng sombre, nauso yung ano, yung mga ganun, no? Pa, nakikita mo pa rin sa TikTok, di ba? Nilalagay na sombrero, tapos may tarap na gagawin chili, yung panggang chili yung tawag sa kanya, frosting technique. Frosting ka, pag cross-stitch technique. Okay, or frosting technique, hindi ko na nasama dyan, okay? And then, pinanganap yung tinatawag natin, balayage. Hindi yan balayage or balayage ha. Kalaban namin yun. Okay? Balayage. Sa French word, ang ibig sabihin, pagwawalis. Sino yung hindi marunong magwalis? Sasabagin ko. Imposible yung hindi ka marunong magwalis. Tama po ba? Kasi ang balayage pala, parang ka nagwawalis. May pagganon, may pagganito. Pero, meron po yung walang ibig sabihin yung balayage. Kapag pagganon yung ano mo, pag nagwalis ka, ginanon mo yung kalat, ano nangyayari?
sumasabog, nawawala yung kalat, nawawala yung alikabok. So simply, kapag yung two strokes na pagano'n, pagpapalayo, dinidiffuse mo yung lines or bleaching powder para maiwasan natin yung hard line. Subukan mo mag-walis, ipunin mo lahat dito. Naiipon yung dumi, naiipon yung alikabok, or sa buhok, maiipon yung bleaching powder. So kung ganito yung stroke mo, mas nagiging dominant yung lower part, okay? So pag sinabi natin balayage, it is not a color, it is a technique. Okay? Diffusion, tsaka dominant lightening. So, mamaya natin discuss. Okay? And, yung balayage, hindi masyadong ano yan. Hindi masyadong advisable yan for Asian hair. Why? Kasi pag balayage, hindi ginagamitan ng foils. More on freehand lang. Pag nagbabalayage ka, taas ang kamay ng mga makeup artist. Taas, be proud. Kapag makeup artist ka, you already have an advantage. Why? Kasi ang balayage, it's like makeup. You blend it. Without blending, tsaka ng black ng ano mo. Makakita ka ng ano, may pag-cheek, may ganito. Ang balayage, you start with dark, cascading palay ng palay. Okay? Papunta ng arm balayage. Okay? Meron ba? Next. Ay, may meron pa isa. Ano, ear balayage. May nakamay ano na, ear touch or ear balayage. Hindi na tayo gumagamit ng ano, kakamihan, instead, blower. Ganito yung mga moms. Alam yan. Ayan ko lang narinig. Oo. Yung gagamitan ko sa blower. Bago yan. Yung pag-anam. Huwag na sa-pull ka. Hindi. Ano na nga ngayon yung mga sa... Di ba na ngayon? Laki na ba? Kaya nga may seminar. Kung ano yung before, ito na yun. Ano na nga yun? Ah, hindi na ginamita ng infrared. Mag-i-air lower lang po yung gamit. Tumangin na ang hawak. You make the letter B on the ends. Okay, tapos, you let the air warm on the lower. Kung gusto mo mas maraming diffusion, nabutan mo yung halaling hawak mo. Okay, hindi mas mabilis, hindi ka na lang B, hindi ka na ganon. Tapos, ininisin mo yung halaling. Tapos, nalilig mo, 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 So yun yung tawag natin air balayage or sa Repon air touch. Kami yung unang brand na naglabas na ganyan. Lahat nagkano na. Maglalang kayo doon. Anyway, let us now watch the video and I hope pwede nyong i-video so you can share yung technique doon sa mga stylists na hindi umaten today or mga staff nyo, okay? So we have three kinds of technique that you can teach or you can perform in your salons. So let's learn and watch the first video. It's a combination of two techniques. It's a freehand and baby lights. So how do we do this? Let us watch the video. Hola, soy Raquel Sai, embajadora de Revolución Profesional para España. Hoy, con mi modelo Paula, vamos a realizar dos técnicas de color. En primer lugar, vamos a realizar la técnica baby lights, que consiste en unas mechas muy finas que son fieles a la naturalidad del cabello. A continuación, vamos a realizar solo en algunas zonas la técnica freehand, que consiste en aclarar las puntas para aportar más luz. Good morning.
bring me highlights na. Ang bilis. We want to go lighter.
magre-reklamo. Hindi ko pala yan, scholar lang to. Kasi ang thinking ng client, kaya yung mga pala yan, scholar. Pero ang pala yan pala, technique. Oh, turo natin yung tamang pagdinis ni Sarah, kahit ako mahirapan ako. Mapagkulot yung client, you need to blow dry first, and merong tamang pagdinis. Hindi tinis sa tis. Paano ba pag-tease? Sa kanila, you do highlight para mas maganda yung ano, pag-review, saka medley. Pero, kasi na yung technique ko, edi ka na mag-highlights. Pwede na, four-point yung katapos po ko kami ko. Ang unang kata pala, first is, syempre tamang sectioning. Nakalayado na tayo. Tapos may tamang pag-release. Start here, one, supply last kung ano lang yung dala nila. Okay? So, palakpakan natin yung ating model na
Easy Rides, Shadow Kineme, Tenye. Ito yung gusto nyo, no? Puro breed. Na, kinalaw kayo.